Good morning mga ka-Unified. So this is Paul of Unified Products and Services. So another video po tayo ngayon. Tuturuan ko po kayo paano po tayo mag-register ng loading business. So free loading business po siya ng Unified sa mga gusto pong mag-retailer po sa atin. So once na Unified member, kaso automatic po nun, dealer na po tayo. Ibig sabihin pwede po tayo maghanap or pwede po nating i-offer yung free loading business na in-offer ng Unified sa mga kaibigan po natin. So kung may mga prospects tayo, may mga friends tayo na wala pa silang enough na puhunan para mag-start nung e-cash business or home-based business ng Unified. So pwede muna silang mag-start ng ating Unified retailer. So loading business po siya. So ngayon, yung makikita niyo sa video na to is paano ba tayo nagre-register or paano natin sila ginagawa ng retailer account. So syempre, tapos ituturo ko din po paano natin tayo pwedeng mag-transfer sa kanila ng load wallet. Syempre, sa atin sila kukuha ng load wallet nila. So with that guys, kung bago ka po dito sa channel ko, please help me click like, share, and subscribe. And syempre, hit the bell button para updated ka sa mga upcoming Unified videos po natin. So with that, hope you will learn a lot from this video guys. Watch this. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement and I'm reading it slow so I can understand. Hello guys, good morning. Ayan, so start na po tayo. Ngayon po, once na may friend tayo, prospect tayo, client tayo na syempre gusto na nating i-register or gusto mong pa-register sa atin sa free loading business natin. Ngayon po, kailangan is ma-download muna nila yung application ng Unified sa my Play Store. So, kung hindi pa sila naka-download, punta lang po sila sa Play Store. Kunwari ito, click ko Play Store, then type ko lang po Unified Products and ayan, lumabas na siya. Search lang po nila yung Unified Products and Services sa may Play Store, then i-download lang po nila. So, ganun lang po. So, free download naman po siya. So, yes, kung may mga tanong na kailangan ba may application, kailangan ba ma-download muna yung application para ma-register and para maka-load sila? Yes po, kasi yung loading business po natin dito sa Unified is online loading po tayo. So, kailangan po is, kumbaga, ma-download mo na yung application, tapos doon po tayo magre-register. So, once na na-download na ng client natin yung application, syempre, open lang po nila. Ito, open ko yung application ko. Ayan, guys. Ayan, so makikita nyo, ito na yung parang pinaka-home screen. Di ba, bago tayo mag-login, so hinanapan tayo ng username, password, then login. So, ngayon, since na magre-register tayo ng client natin sa freeloading business, kasi yung loading natin, nakalink sila sa Facebook account. So, click ko tong sign in using Facebook sa baba. Ayan guys, makikita nyo sa baba. Di ba may create dealer account, may other login option. Yung other login option, ito po siya guys, yung sign in using Facebook. So, meaning, kailangan syempre may Facebook app yung client sa phone niya and nakalagin yung Facebook account niya doon kasi i-connect siya automatic ng system. So, click ko tong sign in using Facebook. So, Facebook po ito guys, nung anong client. So, pag nag-register tayo, kailangan device din ng client yung gamit natin. Ayan. So, sa country, syempre, click ko to. Ayan. Depende kung anong country siya. Ayan. Pero, syempre, Philippines yung ano natin. So, mas madali kasi, guys, yung ano, pag-validate nung, tawag ba nito, nung mobile number and email address pag Philippines yung lagay natin. So, example, mobile number, fill in lang natin yung mga lahat ng details na hinahanap ng system. So, sulat ko, example, yung number ko, 5939. Ayan. Pag nasulat ko na, click ko tong validate. Yung validate na word mismo yung click ko. So, sabi niya, we have sent you your verification code to confirm this mobile number validity. So, ibig sabihin nun guys, merong isi-send yung system or yung company na validation dun sa ano, sa tawag ba nito, sa mobile number na nilagay natin. Tapos, kunwari, email address. Lagay ko yung email address ko. Then, click, ayan o, registration process for Unified. Ayan siya, guys. Try natin na, 5838. So, balik lang ako doon. Ayan, sa number yon, ayan o, 5838. Saan ba yun? 5838. Tapos, submit ko. Ayan, guys, verification successful. So, naka-green na din siya. Ay, nag-send siya ulit. Ayan. So, sa email, click validate ko ulit. So, mabilis lang yun, guys. So, nakita nyo, mabilis lang yung pag-send ng
verification code. Ayan, so we have sent you your verification code to confirm this email address. So iba din yung code na masisend sa email natin. Ayan, parang nag-notify na siya. Ito siya guys, oh, no reply email. Ayan. So automatic pumasok siya sa email ko. Siyempre pag yung nire-register natin guys, dapat number nung client. Tapos siyempre email din niya. Kasi sa kanya, kumbaga account niya to yung nire-register natin. So mas maganda, magkasama kayo or i-guide natin siya paano niya to gagawin. Or pwede mong isend yung video na to sa kanya. At least alam niya paano niya, kumbaga paano siya mag-register sa sarili niya. And automatic po kumbaga magagamit niya na yung system. Ito, 9569. So galing sa email, lagay ko dito, 9569. Ayan, so submit ko ulit. Ayan guys, verification successful na tayo. So, enter transaction password. So, ito guys, wala pang transaction password. Dahil nagre-register pa lang tayo, ibig sabihin po nito is gagawa yung client nung transaction password niya. So, ito, hindi ibig sabihin to na hinahanapan tayo. Ibig sabihin nito guys, ano yung gustong transaction password nung client. So, siya po yung gagawa. So, example, minimum ano to guys sa transaction password natin. Minimum 8 characters then alphanumeric tayo, letters and numbers. Example, ito na lang, Paul 1234 yung lagay ko. Paul 1234. Ayan. So, ito sa ilalim confirm transaction password. Inulit ko lang po yung ano yung transaction password na ginawa ko. So, parang kino-confirm niya lang. So, click ko yung confirm. Antayin natin konti. Ayan guys. So, sabi niya, this device is not yet activated for account number UF000. Ito guys, tandaan niya. So, yung UF00005039, yan na po yung parang registration code nung client natin sa freeloading business niya. Kumbaga, di ba tayo kung unified dealer tayo, meron tayong registration code. Ito meron naman siya, yung UF zero numbers na to. Ito yung registration code niya, pero solely for ano lang to, solely for loading business. Kaya nga retailer po siya. So, sabi dito, an email containing the activation URL has been sent to, syempre sa email ko. So, pupunta ako guys sa ano sa email ko. Then, click ko doon yung, sana ba yan? Parang di pa yata pumapasok. So, punta ako sa Gmail. Ay, wait lang. Ano ba to? And, refresh natin. Ayan, ito siya guys. Oh. Device login activation. So, pumasok na siya. Ayan. Pag first time kasi natin mag-login sa device natin, lahat yun, kumbaga may activation. So, very simple. Sundin lang natin yung instructions dun sa system. So, yung iba kasi medyo nahihirapan. Bakit daw ganun? Bakit ganito? So, pag binasa lang po natin yung instructions, very simple lang po. Susundin lang po natin siya. So, nakalagay dito sa email. Ayan, device login activation. Tapos, ayan, Unified Products and Services. Sabi niya, greetings, your account UF00005039 has been logged into another device. Hindi naman siya into another device, pero kasi first time natin siyang ilagin dito sa device ko. So, if you are authorizing, ayan, so please click to activate. So, click ko lang tong click to activate. Ayan, no. So, automatic maglo-load lang siya. Antayin lang natin, guys. Ayan. So, zoom ko to. Sabi niya, ayan, no. Server status, activation successful na siya automatic. So, ganun lang po siya kasimple. So, gagawin ko, babalik lang ako dun ulit sa may application natin. Ayan, dismiss ko to. Then, confirm ko lang to ulit. Ay, ba't ayaw? Ayun, nakapasok na tayo guys. Ayan, tingnan nyo guys oh. Ay, ayun, i-close ko to, may advertisement. Tingnan nyo guys ha. Automatic, ganun lang po kabilis. Siguro mga 5 minutes, hindi pa umabot ng 10 minutes, nakaregister na ako ng retailer account ko. So, dito, ayan, tatlong dot sa may right side. Ayan, makikita ko. QR code, transfer e-cash fund, fund request. Makikita ko din yung e-cash tsaka load wallet ko. Kumbaga parang same din to sa e-cash account na meron si Unified. Kaya lang, medyo ano lang siya. Yung functions na magagamit natin is loading lang talaga. Example, dito, click ko. Ayan guys, so tingnan nyo. Click ko tong left side, tatlong line sa upper left. Ayan. Nakalagay dyan, Paul Ong. Although complete ko is Alan Paul Ong. Pero kasi dahil nakalink siya sa Facebook, kung ano yung name ko sa Facebook, yun din yung nakalagay dyan. Ayan, o, Paul Ong. Yan kasi yung name ko sa Facebook. So, ayan, makikita nyo guys, sa ilalim ng name ko, UF00, yan na yung parang registration code natin. So, very important, ayan, lista natin or sabihan natin yung new retailer natin, then syempre account niya to, kumbaga account niya na to,
nailista niya yung registration code niya kasi every time na magpapa-load wallet siya, ito yung ibibigay niya sa atin kasi dyan natin ita-transfer yung load wallet. So, pag-click ko ng name ko, ayan guys, makikita ko yung parang pinaka-profile ko. Ayan, Paul Ong, sa ilalim, reg code ko, syempre yung registered email ko, registered number ko. Ayan, so pwede ako mag-change ng password, change email, change ano. So, andyan siya guys. So, ito, makikita ng client na magandang promotion din to guys ha, na makikita ng client talaga yung parang pinakaloob ng eCash account. Pero hindi niya ma-access. Yung ma-access niya lang dito is yung loading lang talaga. So, pag-click, example, remittance, pag-click ko, send, ayan. So, merong eCash to eCash, eCash to eCash lang. Pero, hindi siya makakasend ng Cebuana, hindi siya makakasend ng ibang features natin. Kunwari, ito, payout. This service is disabled for your account. So, syempre, dahil nga, ito, search flight ko sa ticketing, disabled din. Ito, kunwari, insurance, ayan, disabled din yan. Wala ding bills payment dito, ayan. So, kumbaga guys, yung pinakamagagamit lang dito, yung loading lang talaga. Ayan, e-loading. Ayan, so pwede siya mag-load ng regular, special, prepaid load. So, ganun siya guys. Ayan. Ano pa ba? May reports din siya. So, ayan, ma-access niya yung loading report niya. Current transaction niya. Ayan. So, grabe no. Imaginein mo, less than 10 minutes or mga 5 minutes lang yata. Automatic, ganun lang kabilis. Or ganun lang kadali mag-register ng retailer dito sa loading business natin. Ngayon guys, ang tanong, syempre na-register na natin yung client. Ngayon kasi wala pa siyang fund eh. Kumbaga, zero balance pa to. Syempre, libre na nga lang. Syempre, hihingi pa ba sila ng fund. So ngayon, kunwari, what if gusto niya mag-try muna? Syempre, mag-load siya. Kailangan may load wallet siya. Ang good news dyan, dahil syempre, sabihan natin yung client natin na, o syempre, dahil na-register kita, sa akin ka na ngayon bibili ng load wallet ngayon. Na, so, ibig sabihin, kikita tayo dun, guys. So, every time nagpapa-load yung mga retailers natin sa atin, yung income natin dun is 2%. Ibig sabihin, kung tari, pag nagpa-load siya ng 1,000 pesos, 2% ng 1,000 pesos is 20 pesos. So, imaginein mo na lang, what if everyday yung retailer natin, yung isang retailer lang natin, magpapa-load wallet siya sa atin ng 1,000 pesos. So, ibig sabihin pala nun, everyday meron tayong 20 pesos. Tama? So, kung titingnan mo, medyo maliit. Pero imaginein mo, in 1 month times 20 pesos times 30 days, 600 pesos din yun. Eh, wala ka pang ginawa doon. Kumbaga yung retailer natin, nagpapatop up lang siya ng load wallet niya. Eh, what if hindi lang isang retailer yung meron ka? What if meron kang 10 retailer? So, 600 pesos sa isang retailer, dahil nga 10 sila, in 1 month, automatic 6,000 pesos income agad yun. Unified retailer pa lang po, yung pagpa-load wallet pa lang sa mga retailer, yung pinag-uusapan natin. Ngayon, yung tanong, Paul, paano natin sila? Kumbaga, example, may retailer ako, gusto niya magpa-top up ng load wallet na, example, 1,000 pesos. Paano ko sila ita-top up ng load wallet? Ayan guys, so ito log out ko to guys ha. Ito yung client pala natin, pag naka-log out na siya, kunwari nilog out niya yung account niya or mag-auto log out yung account niya. Automatic nun guys, kung gusto niya mag-log in ulit, sign in using Facebook lang siya ulit. Pag sign in using Facebook niya, dahil naka-link na dun sa Facebook account niya yung account niya, automatic nun guys katulad nito, pasok ulit to. Ayan, nag-log in ulit ako. Pasok ulit, ay nag-null. Okay lang yan guys, yung null na pangalan kanina Paul Ong. To ngayon null. Okay lang yan guys, walang problema yan. So, importante yung registration code niya. Andyan yung letter U, letter F, tapos 000 numbers. Ayan. So, ganun lang po siya kasimple guys. So, log out ko ulit. Ngayon, mag-try tayong turuan ko kayo paano natin sila loadan ng load wallet yung mga retailers natin. Syempre, log in ko yung account ko. Grabe ah, makikita niyo yung account ko. Wait lang guys. Saan na ba yan? Kalimutan ko yata yung account ko. Ayan. Ayan guys, so log in ako sa account ko. Ay, naubos yung eCash account ko pala. Oo nga pala, nag-transact pala ako kanina. Ayan. So guys, dito, syempre kailangan may enough eCash ka. So kunwari, magpapa-load wallet yung retailer natin sa atin nung 1,000 pesos. So, kailangan may enough ka. At least may 980 pesos ka dun sa account natin. Kasi sa e-cash natin, dahil dun siya ibabawa. So, ngayon, paano tayo mag-transfer ng... Ay, ano ba to? Paano tayo mag-transfer ng load wallet sa kanila? So, ito lang siya guys. Oh. Tingnan nyo. Meron sa taas nito, upper right yung system natin. Merong tatlong dot. So, click ko yung tatlong dot sa upper right. Meron nakasulat transfer e-cash fund. Ngayon, sa transfer e-cash fund na to... Ay, lumaki yung mukha ko. Ay, ayan. Palitin muna natin ulit.
dito sa transfer eCash fund, ito guys, lagay ko lang yung reg code. Dito sa dealer's reg code, pareho lang, ulitin ko lang yung ano yung reg code nung, kunwari yung, di ba kanina, UF0000, then marami pang number sa huli. Ita-type ko lang yun dito. Example guys, type natin. Example, UF0000531 2, ganyan, example, ganyan. Sample lang ha. So, double check natin ito. Type ko lang ulit dito sa baba, sa may reg code. Ulitin ko lang sa UF0000541234, example. Ayan, so amount. Reg code is not valid. Reg code is not valid yung nakalagay guys, kasi dapat tama yung reg code. Hindi ko memorize. Ano ba yung reg code kanina na? Hindi ko kasi memorize eh. 53124 ba yun? Try natin ha. 00531 24. Kasi pag kinlik ko na tong amount guys, magluload muna yung system. Ayan, nakalagay reg code is not valid. Magluload siya, tapos papakita na sa iyo yung name. Papa-verify niya kung tama ba yung retailer na account na kumbaga tatransferan natin ng load wallet. So, ganun lang siya kasimple. So, example, nilagay ko na yung amount 1,000. Tapos, nun, after nun, ilalagay ko na yung transaction password ko. Pag-click ko ng submit, guys, automatic nun. Pag nag-successful na yung lumabas, automatic successful na po. Nakatransfer na tayo agad ng load wallet dun sa retailer natin. So, ganun lang siya kabilis, guys. So, dito lang tayo pupunta sa transfer eCash fund, then universal load wallet. Pagkakaalam ko, aside dito sa may 3 dots sa taas, meron din dito sa may remittance natin. Punta ko sa remittance, then remittance send. Ay, wala na pala, nilipat na. Ay, ito, convert to load fund sa atin naman ito pag nag-convert tayo from eCash to load wallet. So, tama pala yung ginawa natin, guys. So, dito. So, transfer eCash fund, then automatic ito siya. Universal load wallet. So, lagay lang natin yung reg code ng retailer natin. Amount. Magkano yung gusto niyang i-top up, syempre. So, pag nilagay ko dito, guys, 1,000 pesos, yung matatransfer sa ano ko, sa retailer ko, is 1,000 pesos worth of load wallet, automatic yung papasok sa eCash account niya. So, pag nirefresh niya agad yung system niya, automatic papasok doon, makikita niya 1,000. Pero pag pumunta ako sa reports ko, yung nabawas lang sa akin doon is 980 pesos kasi nga income na natin yung 2%. So, what if naman pag yung tinap up niya, 2,000 pesos. So, ibig sabihin nun, yung 2% nun, 40 pesos, yun yung income natin. So, depende na sa inyo yun guys, yung discarte nyo kung sisingilin nyo pa sila nung extra. Pero ako pa personally, hindi na ako sumisingil nung extra, okay na sa akin yung 2%. Ayan, so, para happy lang yung lahat ng retailer natin. So, happy business lang. So, win-win situation lang yun guys. So, yung ibang mga partners natin, kumbaga ano, yung iba, pinapackage nila to. Kumbaga, sa mga friends nila, ino-offer nila or sa mga prospects nila na meron silang package. Like for example, 500 pesos, may loading business ka na. So, i-register nila sa loading business tapos may kasama ng 300 pesos na load. So, parang ganun guys. So, pwede din natin gawin yon. So, kung gusto mo, libre lang talaga, pwede din. No, kaya lang, syempre may mga tao talaga na kahit libre, ayaw tanggapin. Tama ba? So, siguro pwede, okay din yung mga ganung package. Yung iba, may package nga ako nakita. Loading business. Pero itong unified to guys ha. Loading business, 1,000 pesos. Then may kasama ng 500 pesos of load. So, ibig sabihin yung 500 pesos, parang income niya na yun. Para, kasi in-assist niya na i-register dito sa loading business natin. So, depende na yun sa ating kung gagayahin natin or hindi. Pero, either ways, kikita pa din naman tayo. So, thank you Unified kasi may ganito kaming options para kumita ng pera. So, with that guys, actually tapos na po yung, ano, yung video po natin na to. So, hopefully marami po kayong natutunan. Kung meron po kayong mga question, huwag pong mahiya na comment down below po dito sa video po natin. Kaya kung bago ka, please help me click like, share, and subscribe po dito sa channel ko. And kung may mga request kayo guys na mga videos, mga tutorial sa system natin na gusto nyong gawin ko or gusto nyong i-upload ko dito sa YouTube channel ko. So, comment down below lang po tayo then para makita ko po kung ano yung mga request natin. So, with that guys, Paul po ito ulit ng Unified Products and Services. God bless po. Good morning po sa ating lahat. Bye-bye! Thank you.